Kapudibi, today kakain po tayo ng sinigang ng panganan tuna, mga kapudibi, at meron tayo sausawan patis. Ang drinks natin, Coke. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay, mga kapudibi, malinisin kami namin mga taking Kapampangan. Maganda na po. Opo. Ayan. Lagay natin. Ayan, mga kapudibi, so. Pangayan. Ang pangalan tuna, ganyan pala yun. Ganyan man. Tapos hati kami chili paste. Oh, wala. Peanut butter niya ilalagyanan. Lagyan mo na lang. Ay, kinig. Sasawan ko. Tara, subo na tayo. Wala pa ako rice. Ay, oo. Ayan, gusto kong pong batiin ng belated happy birthday na si Tita Baby Dimla. Yes. Ayan, birthday niya kahapon. Belated happy birthday po, Tita Baby Dimla at Tita Baby lang. Oo, at Tita Baby. At saka na niya yung yung operasyon niya. Ayan. Operation. Operasyon. Okay na yan. Sige na, naintindihan na natin yun. Oo nga. Okay, nasubo na tayo. Ayaw mo chili paste? Mamaya. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Mga tana po. Naman. Bali, tabi mo na lang. Isa tabi mo yan. Yung? Kalala mo yung sapo. Ay, sabaw. Yan. Oo, tika. Ayaw mo chili. Okay na yan. Baka maparas. Yan pala yan. Cheers! Lamig. Yaman mo. Ang daming handa, no? Nabunot ako sa sa raffle nila. Naka-jogging pants ako. CBPM naka-bag. Yung mga kasama namin, pera 500. Tapos gabi, inuman na. Ito naman. Naman ako, Dibis. Ang sarap.
Sarap. Tama na. Meron kaming rice ulit mga kapodibis. Extra rice si BPM. Yan, may tutong sa'yo. Hindi. Kanto lang. Alam mo naman kapag sigang, tapos gulay. Lalagyan mo dyan ka. Kainin ko na lang yung gulay na. Kunin ko na ito. Ito niya, kaliskis. Ay, kaliskis ba yun? Tinik. Hindi ko naubos yung yung salmon. Okay na po. Tuna pala. Yan. Si BBM nang bahala dyan. Okay. Belated happy birthday po, Tita Baby Timla. Ayan. Pike naman. Pinapasabi ni Tatay. Tatay Bong. And siyempre, shoutout po kay Christine Menjola, Mary Grace Alcantara Marantal, Madeline Pantig Lunas, ayan, Asmin Sabal, Richard Merin and Eldo family, at sa tito daw niya na andito sa Pampanga, Bacani family, ayan, shoutout po, taga Sambales si Richard Merin, ayan, shoutout po sa inyong lahat. Perley Gutierrez from Marilao, Bulacan, Jobelan Navarrete and Nilo from San Fernando City, La Union. Ayan, shoutout po kay Boss Warren Dimla, shoutout po at kay Koya
Edgar Dimla, ayan, shoutout po kaya kayo. At saka si Juby Cabezas, shoutout po Boss Warren and Kuya Edgar po. Ayan, shoutout po kaya kayo. At syempre, Tita Olivia, ayan si Tita Olivia, lagi kami chatmate kami ni Tita Olivia pag ano. Shoutout po kaya ka Tita Olivia. Shoutout po, Tita Olivia. Ingat ko po, Ken. And syempre, Tita Nelly Pineda, Tita Cynthia, shoutout po kaya kayo. Nanay Babe Kaluya, ayan, shoutout. Shopa, Baby Allison, Catherine Bugoy, ayan, shoutout sa inyong lahat. At syempre, Ruby Gersalia, Camille Gersalia, Elise Gersalia family. Shoutout sa inyong lahat and we love you all. Salamat sa suporta. And syempre, mga Foodie, inom po kayo laging tubig dahil sobrang init ng panahon ngayon. Uso yung ubo tsaka sipon eh. Kaya ingat din po kayo palagi. Makapudibis, agi sa na naman pamakan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi.